Guys, ang ating nilinisan na ano, bahagi ng ating native chicken, no? Ito ang kanyang paa. Saka yung tinatawag sa aming batikon, gizzard sa English. Okay, tatingnan nyo. Ito ang ating lulutuin ngayon. Manok na gisado. Sabayan niyo ako guys at sana mag-subscribe kayo, mag-like at mag-share. Salamat po sa inyong lahat. Magandang araw sa ating lahat. Ito naman ang ating mga sangkap. Kulang to ng tanglad guys. Nalilimutan ko kasi pagpunta ko sa palengke. Ngayon lang ako pero gabi na. So ito na lang. Sayote. Pero talagang papaya ang hinahanap ko guys. Pero walang papaya kasi bago pang tapos ang udit. Wala pang nalagas ang mga bunga. So mga ilang buwan lang noong December niya ngayon ay March, bago pang March. So hindi pa talaga ang papaya. Marami sa amin. Ito lang ang ating bawang, sibuyas bombay, sibuyas dahon, spring beans at saka yung kamatis. Dinamihan kong kamatis guys kasi masarap pag medyo maasim ang kanya sabaw, pero kunti lang sabaw. Gisado to. At saka ito ang sili at saka yung luya, bigay ng anghang, at ang bawang. So guys, simulan natin to guys. Ito na guys, mainit na guys ang ating lalagyan natin ng mantikilya. Hindi lang masyadong marami guys kasi ang kolesterol na naman ang ating lang guys. Hirap kung mag-isa lang kang mag-video guys at magluluto. Ito na guys, yung ating mantikilya. Painitin lang natin ng konti bago isusunod natin ang bawang. Okay. So guys, na golden brown na tong tapos ang ating bawang. Sibuyas bombay. Ito guys, ang lakas ng tinig. So, isunod natin ang luya. Sabay na lang sila guys. Lagyan natin konti ng puno ng lalong bumamang ng spring beans. Okay. At ito guys, isusunod natin ang ating chicken. Karne. Guys, ating susunod ang kamatis guys, para maasim-asim, no? At saka yung puno ng at ito ngayon guys, isusunod natin ang ating asin at saka ito ang sili para maanghang, lalong maanghang.
Ito na guys, kumukulo na guys. Pero mga ilang minuto pa guys bago ito lumalambot. Kasi mga 6 months ang manok na ito ay 6 months. Kasi ako talaga aking alaga to guys. Kaya alam kung ilang taon na, ilang buwan na to. 6 months or 7 months old. Lapit na itong lantakan guys. Ito na guys, hindi ko na video guys ang paglagay na ako ng sayuti. Ito na, malapit na malambot na sayuti kaya lalagyan natin ng black pepper. Para lalong umaanghang. Para sumarap ang sabaw nito. So, malapit na ito guys. Pag lumambot na itong sayuti, saka na natin ito tatapusin ng pagluluto. Kakainin na natin to. Salamat guys. Ito na guys. Tapos na guys, hainin na natin to. Lalagyan na natin ng sibuyas dahon. Ito. So sarap na guys. So tingnan nyo guys. Sarap ng sabaw guys. Kasi mula dahil sa dami ng tamatis. Nawawala na ang tamatis guys. Nag-chill na sa sabaw. At maanghang na to kasi may luya at sili at saka yung black pepper. So thank you guys for watching. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless.